Gumingaw ko sa mga, hindi man makapunta. Salamat ang uyab nga buutan. Ako rin sige pangaway. Yeah. 2 box na hupya. Hi guys. Hi po diha. Gibisita ko sang uyab. Kay gimingaw na ko na sa dana. Gimingaw na ka na. Hello. Ano sabi na yung pasalubong? Ay, ubi rin eh. Abe. Ubi lang. Ah. Gimingaw ko na sa dana. Gihatdan ko giya pasalubong. Hello, mga fans niyan. Ano sakay sa nang ibutang? Ay, sarado. A few moments later. Mr. Studio? Apo. Ano pangalan niya? Redentor ang buyutan. Kasi ni si Doktora. Ako. Ano? Doon na daw bayad sa hospital. Okay. Tatawagan ko ng yung yan. Ito, ano to kasi suction catheter. Pwede i-ganun ba yan, ma? Pwede yan. Hello. Nag-ready ako. Dati din may kumuha na ni-ready ko din yung Okay. Ayan. Salamat. Ayos, ma'am. Bait. Bait. St. Victoria Hospital. Apo. Sa may JP Rizal, ma'am. Marikina. Okay, po. Salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Ayan na si Mr. Stevie. Yan pa ganito talaga ako ni Bossing pag marap sa tao. Dahil protection daw. Sobrang lungkot dito guys. Tatanggal na ako. Wala naman. A few moments later. Hi guys! Ako na po ni. Nandiyan karon day guys, gabi na. Nandiyan ganina, wala ako nagka-film kay may pahuway ko. Adlong Domingo dari, magkuhan ako pahuway, maghigda-higda. Nandiyan, maura man to, dara may ningkuha o ka ng immediate need sa hospital nila. Maura to yung gibanta dyan nga na imukuha. Nandiyan ganina di ay katong dito ko sa gawas. Dada nilabay nga nagkariton, nagbalidya o mangga, nakapalit ko. Kaya ikag ko katong vlog nila tiri nga nagkaon sila mangga na. Yung palit ko, waral yung pong mahala. Tag 10 piso sa gisa. Yung palit ko, 8 ka buok. Diya, timing po ka na po ko'y bagoon diya. Diya guys. Mukhang kog nga na din ako makagpanihapon. Diri guys, diri sa mga gitrabawan guys, niuso og panihapon. Nama may makaon dya, di laman may tigkaon og gabi eh. Kung ano, timplar ako gatas. Ug naay protas, gatas lang protas ang kanon ng kagabi eh. Lambias mga guys, ha? Dako. Semangga. Karong adlaw, adyo ko nakatawag sa mga, ay! Sayang. Mga ang tao, mangga. Ha?
Kani guys, bawal dyan din na. Diyan ako, gahay ko go, kaya mga bawal usahay ang kanon. Kaya di ko kagwanta. Mukhaan ko panagsag bawal. Masarap kasi ang bawal. Diyan hapong bagoong kuan. Kuan siya. Spicy. Ani kaajo guys ha. Ham. LAmi guys. Hindi guys, ganyan di ano ni Gihatdan uyab. Hopya. Kuan. Dua saja ka flavor. Kuan. Kanang nay munggo o kanang ubi. Ate Digna. Kain na. Mangga. Daming mangga kayo. Yan. Manghang. Manghang pala yun. Gabi na. Ate, may ginuto ko yung kwan. Ginasaan saging. Kumain ako ng kanin kanina. Kumain ako ng kanin. May isa pang sa kagulay. Yun ang kinain ko. Ay, gulay. Kailangan pa. Sabagay, di pa ako buto. Pero mangga to ang anghang. Opya. Jangan ko, manghang. Ang ako sa loob. Tagal naman ito. Naantok ako sa loob. Ang uyab nag-chat. Ulam namin, lauoy, gatong malunggay, kalabasa, tawong, isda, espada. Wow! Hala, may tugtog ka, makapiright ako. Ay, bawa. Yes, talayo ko.
Oh, mga antag, mangga. Hi, Chris. Nahuli na katbol? Yan, tanong ka. Chris. Huwag hangan ko hangang bagoong. Mangga, ha? Naglilihi ako. Naglilihi na ako. Hi! Agaw, Jackie. Ang tiyakas gang agaw, gwapa. Manihapon na lamang taguan. Mangga kayo, unay bugas. Gagaw, oh. Agaw, Jackie. Kung silingan pagkakatagaan. Kaso yung bagoong kumanghang. Wow, nanas buhol. Ayahay. Gihangan mangkuhang man. Arang kamingaw man ang nag-live na lang ko sa Facebook. Chris Biti Kalisi. Gusto ko dako. Gusto kong dako. Nag-live ko sa Facebook. Lahi kaajo, mag-live na lamang ko ani. Mag-live na lang ko. Ang gabi na naman dyan, ko naka-contact sa mo ha.
Oo, kain dyan. Indian Minggo. Parang kami ngaw-gaw man nang nag-live-live na lamang ko kay ako nakakontak sa among araw nga adlaw. Aron na ako ika-istorya ba? Fructoso humamel. Grabe, parang kahang ang bagoong. Hang. Ang kahang. Manihapon tani jug mangga. Oh, gihangan ako. Tubig ya.
Hi! Ang agaw, Jeannie Balahay, Busano. Guwapa. Artistahin. Ngaon na lang tagmangga dani, kaya tayo bugas. Ni hapon na lang tagmangga dani, kaya tayo bugas. Adi na alam ko sa pag-live-live, kaya ako nakakontak sa mga arang talakay. Ang pinangbago nga may hangman pod. Ang kayo. Ang busugan na hindi na makaya. Duhara dyan na kaya. Dapat ya. Ayun na. Ikaw naman. Ang hang. Makaya lang din pero basta. Ayun, guys. Kaya ko ka. Meron bang ano dun Smoke paste. Kakain ako ng may ng ginataang saging. Ang alam ko na, Diyos, ang ano ko. Ayun, no? Yapan. Hindi ko niya kumeron daw. Ano na? Hindi ko daw kumeron kumeron. May makulang naman. Hindi. Lahat ng problema. Maghang. Satisfied ka na din sa craving mo. Satisfied. Craving, satisfied. Hindi ako matulog. Ha? Bakit? Hindi pala ako makatulog pag hindi ako nakakain ng mangga. Nandun ka na ba? Uy. Naingit ka na kay ano. Kaya Terry, nakainan eh. Hindi ko kaya ng anak ko. Tama yung pinili mo, hindi maanghang. Ano? Hindi maanghang. Ano? Sweet and silly. Hindi ako nakala ko. Ano? Siyempre. Hindi ko kaya. Gusto ko may juice ng ano na yung ano ko. Bibig. Namagaan na. Feeling ko parang namagaan na yung lips ko. Kaya kaya alam mo.
Ha? Nakatala dito. Kakain ako iinom ako ng cetirizine pagkatapos. Lahat ay bawal. Yung mangga, bawal. Yung bagoong, bawal. Yung juice, bawal. Tapos, lahat ay kinain ko. Masarap kainin ng bawal. Dalawa lang ang kaya ko. Malalaki. Naka-record ba? Hindi na. Ka-record. Ayun, vlog yun. Ito live yun, vlog. Computer na. Hindi na. Yeah. Pero lumakan ko sa hindi. Lumingaw ko sa mukha, hindi man makakontak. Oo rin. Ito yung anak ni Tisa. Ayan. May swimming pool ng bambata. Yung gusto birthday. Sinasabay na rin yata. Kaya silang mag-isip ng mga, nandun ng kandil. Nakasawa. Didrik birthday rin. Ha? Ako pang birthday rin ni Didrik. Titingnan ko yung Tagaan ko gupi sa Ahung UYAB. Salamat Ahung UYAB nga buutan. Ako rin sige pangaway. Yeah. 2 box na hupya. Ba't ganun naka-box talaga? Tubak sa naman yun. Tingnan ko kung ano. Binuo manghang. Super ang ha? Ha? Super. Iwan ko sa ibang makaya. Ay, ganito pala to. Ito naman ba? Salamat Ahung UYAB. Ay! Ang bango. Sarap-sarap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ang sarap gayo. Guys, so hupya. Kami kayo. Tapos ito. Alam ko natin 5 sa akin, 5 din sa'yo. Ano nakatili? Bakit? Siyempre sa iyo naman. Ang sa akin, di patas. Ay, nasa privilege sa iyo. Hindi. Kahit dahil Ang bigay mo sa akin, akin na. Di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ihati tayo. Tayo 5. Pagkatiin natin. wala. Hating kapatid kami natin, Digna. Salamat sa Ahung UYAB. Sa hupya. Yeah. 2 flavor dapat ya. Pag natapon to, nako. Sa sahig mapuntay na. Pinangga ko sa Ahung UYAB. Hindi gusto niya magutman ko. Hindi ka nila Namaya ako kakain ng hupya. kaya ko naman ka. Nanghangan ako. Thank you for isang malaki. Hi! Joy Sevilla.
Agaw si Sir Makarayan. Hanang agaw. Nag-live na lamang ko, kaya rin kamingaw. Ayan ko. Hopia. Hopia, mani, popcorn. Sa'yo, pag-lima-lima tayo. Diba? This is mine. Salamat sa hopya. Ito sa ito, oh. Hake tayo. Oh, isang ba? Dati mga ilang piraso kayo ng kaajo ko. Sa amin ba? Pero nung bata pa ako, mga siguro mga makain ko nila ito. Ako hanggang 2 lang kaya ako. Busog na ako. Ngayon, hindi ko alam kaya ko na ng ilang piraso. Ang dala sa mga. Kakain pa ako ng ginataan. Kaya magawa-gawa. Hindi magawa-gawa. May bagay pa. Yeah. May gata. Maganda nga pag magaway-away Pamatay ka. para makabawas ako. Live yan, tapos nung isang cellphone na nun, vlog. I-upload ko sa YouTube. Yung live ko sa... Saka na lang ako magkaroon ng magandang vlog pag nasa amin ako. Kain bawal. Mamaya mag-supper. Enjoy now, supper later. Kailangan maligo kumain ka nito. May insakto. Haligo na. Kasi yung bigat niya. Sabi naman maligo. Dahil tayo ito. Tawag ko nagising kanina, tumawag si Tita. Hindi ko makakausap si tatay. Ay, siya ite. Ito na. Sampu-sampu tayo. Hinati ko ito. Para may 5 munggo, may 5 ano. Isang mangga, busog ka na natin nun. 2 ka sa akin, busog na ako. Oo, dami eh. Hi guys! Adyo kayo parang vlog karon. Nag-live ako sa Facebook ng Gihatdan film para po sa i-upload sa YouTube guys. Wala di ko i-upload ako i-content. Oo, dami. Ay, sorry, busog ako. Ano ba ang ano yan? Yan. Sa live ko, ang daming hindi ko napansin eh. Nag-live kasi ako. Si Agaw Jacqueline. Hi. Tapos Chris Vita Salisi. Pangatag Gayali. Ang Agaw Gloria Iscaranda. Dibura Maritandal. Haskang Lamia. Lami uy. Ang hanga nito, hindi ko kaya. Kay ate. Hindi, mangang siya pero mawala din
Wow, sarap naman yan, sis. Kidet Morta Piga. Bitaw guys, nag-live ko. Kay Kuan. Naglaway jud ko, nagtanaw. Naglaway jud ko. Hi, bye-bye. Mara to yung karon.